po sa aking YouTube channel. Ngayong araw, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng playlist sa ating YouTube channel. Umpisahan po natin, guys. I-open po natin ang YouTube icon sa ating cellphone. At puntahan po natin ang ating channel. Ito na siya, guys. YouTube channel. Ngayon, guys, ito na yung aking mga videos. Kung gusto kong gumawa ng playlist, guys, about sa tutorial, piliin ko, guys, yung top videos ko. Ito, guys, marami nang natulungan ang aking videos. Maraming po ang tanong na sinagot sa kanilang mga katanungan. Ito siya, guys. How to check na cooling water dispenser. Kung gusto ito gawan ng playlist, pindutin ko lamang po itong 3 dot sa kanyang right. And then, save to playlist. At makikita niyo po yung upper right na pop up plus new playlist. Pindutin ko lang siya. At gawan natin siya ng title. Halimbawa, gusto ko pong gawin title sa kanya is the most detailed videos. Okay. At huwag po natin kalimutan i-public. Pindutin po natin ang create. Ayan, guys, nagawa natin siya. Ngayon, isusunod ko, guys, itong Dixel XR 60CX program to freezer. Marami na rin po itong natulungan technician, guys, sa larangan ng refrigeration. Save to playlist. Pagkatapos nito, guys, hanapin po natin yung ginawa po natin na playlist, the most visited videos. I-click po natin siya at click po natin ang done. Ngayon, kung gusto ko pong dagdagan pa, ito pa isa, guys. Ito, guys, marami na rin po itong natulungan. Sa mga may problema sa audio, bisitahin niyo po ito, guys. Repairing ng audio signal, creative speaker. Click po natin yung 3 dot and save to playlist. At pagkatapos po nito, as usual, pinutin po natin the most visited videos at click done. I-check po natin, guys. Puntahan po natin ang playlist. Ngayon, yung ginawa po natin the most visited videos, ito na siya, guys. Pindutin natin siya. Ito na yung na-save natin. 1, 2, 3. Okay. Ganun lamang po kadali, guys. Kung nagustuhan niyo pong aking videos, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell. Thank you for watching. God bless.